Pare. Pare ini ka di pare. Mga kitang mamirindalan ni de. Ano? Pagibura pare. Ha? Tum na. Hos. Ang ina pa kita agi pa di lang init. Gango na basang kita. Mari pa ni kali magmirindal kita pa de. Tindag na lang sa pinamawan pare. Hindi pa kami pasang ako ng mumudto. Pero kita makadali di pa di makakastanda naman, no? Pero kayo na pare, may maagyang kita nga. Tawa na nga. Tama nga gyagi sa naman na mga. Mismo. Vamos. Gyagi kami ni Pading Rans, may nalabos ang kami. Para kung mo. Uli na. Magmirindal muna kami ito sa Claire's. Masiram ito. Matik na kan. Speaking of Claire's, mga yoy, hindi nga ni kita magarampa mga na sa Claire's Resto and Catering. Hindi masanakan sa katakin ni Ading Garcia Hospital sa Ligao. So, hindi kita mga naanwana mga yoy. Panik na kita. Bago ka pumanik sa agrana ni Kadima, may makita ka mong watch your steps. Baga mag-ingat. Tagorag baga mga yoy, mangmumuto magalapang ning kayon masazanit. Kaya mag-ingat, ipakagarapal. Pagkalag mo ni mga yoy di sa Claire's Resto and Catering, maanang lipet. Yung nagarutot sa aircon, di ba sa pangrara arugon mga yoy, labi ka relax ni ka ding Claire's utuban pag naga-food trip ka muna kan sa inyong pamilya ni Barkada. O yan ang nga ne. So pinakailat natin mga yoy, baan ang mga pagkan katon, di sana kan masiram kikitin mga yoy, tunay na masiram katon, tapinurbarang ka namang duwa ni Pading Rans. Tamang buru video sa nagitayan mga yoy, tatingiting tagumpay na naman. O yan na sa duwa, maka nanurutanda na kami yan mga yoy, kung ano na mamumunan. Tapeng rag, masisiram talaga ay, di ko aram kung aram mamumunan na mo iyan. Siyempre ngiting tagumpay na naman sa duwa mga yoy. Nakabag kay ba natin si Padimong Rans yan, siyempre. O yan na nga ni si Padimong Rans, tamang buru video na nakaton. Nagkaskwalado baga padingan pagka-video ka na, turutanda mo na yan pa din kung kan mumunan mo yan ah. Kita anak ka. Ililinjan na naman kita pa din. Siyempre mga yoy, di maudayan kan mga masiram na panghimagas ni kan Claire's Resto and Catering. Nakita nyo ka na scramble na kan, ba anakan ka loaded maray mga yoy, ba nakaton pirte. Yo, what's up mga yoy? Hindi kita nga na sa Claire's kay ba nato si Pading Rans. Purbalanta mga yoy kan mga patik ng masisiram na pagkain di. Tingnan na kan. Pare, kaya? Kaya lagi naman ako pa din. Atik na kan. Boss, balan nyo kami mga yoy. Hindi masanakan mga yoy sa Claire's Resto and Catering. Hindi kan mga yoy sa Concepcion Street, Now, Ligao City. Kapakinsa na ni Kading Garcia Hospital mga yoy. Ito na kan, nang dalian na po. Uya na nga ni mga yoy, sinaldok na ni yoy. So, pinakamasiram na lumi naman na namitan mo di sa Claire's overload lumi ninra mga yoy, pengurag ni kan sahog pa sana, busog ka na, tamang paliman-liman, pasagin-sagin man si istorya pero batag. Paita na yoy, muak-muak ka na katon, purba rin na kan overload lumi ni kan Claire's Resto and Catering. Nakaton pwerte ay boundary na naman sudwa, tamang paliman-liman pero grabe na kaniyungit ni kan. Minuak-muak na yoy sa tahong anak katon, flirting maray mga yoy, lapang to the max, kinastan pa na yoy so sasabing insamada mga yoy ni Kading Claire's. Ta sa baba ni Kading Claire's Resto mga yoy, ito man so bakery ni Ma'am Annalyn Galbanap. Labi ka sulit nga ni abot kaya na pangmasang mga tinapay pero labing sisiram mga yoy. Siyempre ayun na nga ni mga yoy, di masang mamumayang di mag-umoy ka di si yoy ba na kapasli mo yoy, kinastan na so rice balls uyan pangwana mga yoy, so labing siram na kare-kare ni Ma'am paana katon, siya mismo ka nagibunikan mga yoy, kaya di kan palagpasan ni yoy siyempre ba nakaton. O yan nga ni so distroso nangyari. Wagas mga yoy, kita mo sa overload lomi, kinaso pansit na may tahong, lalong-lalo na sa mga tinapay na pinag-bake mismo ni Ma'am Annalyn Galban, so owner ka mga puwerte ba anak katon. Kaya ba? Surrender si Pare mga yoy. Ako man, huwag na. Sa sobrang sisiram na yan pagkani di mga yoy sa Claire's Resto and Catering. Baana, pa-surrender rin ka mga yoy sa siram. Lalo na ka di mga tinapay ni Raya di mga yoy, siram sana. Katakin man sa Nonong Garcia Hospital, nakakita nyo, may makakita ka mong bakery sa itas. Hindi kita wana mga yoy. What's up mga yoy? So adun kay ba natin wana mga yoy? So owner na nga din Claire's Resto and Catering, si Ma'am Annalyn Galvan. Ma'am, invite mo na sinra ma'am na mag-try ni nga din mga sisiram mo mga pagkanidi, lalo sa mga tinapay mo. Ba anak kanton lang siram talaga. Invite mo sinra ma'am.
Hello mga yoy and mga yay! Invite ko po kayo na mag-visit dito sa Claire's Restaurant and Catering. Located po kami sa Concepcion Street, Now, Ligao City. Beside lang po kami ng Garcia Hospital, back of Yenjoy din po. So, try nyo po yung mga student meal namin, mga affordable meals na magugustuhan nyo, na swak sa bulsa nyo. And you can visit also yung bakery po namin sa baba, yung mga pangmasa nating mga tinapay na sulit po talaga. And yung stall natin sa Greenbelt Park po, everyday po bukas po kami doon from 3 p.m. to 10 p.m. po. Yon, matik na mga yoy, nakarinig nyo ka to. So, student meal pa sa napanalo na sa mga estudyante yan. Matik nyo na ka, idi kita sa Claire's Resto and Catering. Matik na ka mga yoy. Peace out! Siyempre mga yoy, adi man so sasabing pwesto ni kan Claire's, idi sa katakin ni kading Old City Hall ni kan Ligaw. Hindi man sa nakan mga yoy sa my park, makakita nyo karakal nyo mapagpapilian ni yan, lalo na kading mess. Labi ka puwerte na kading mess mga yoy, labing tamis. Siyempre may mga pagpapilian mga kabong mga bibingka, toasted siopaw na puwerteng mirindalan mga yoy. Maan na katon, siyempre di mga kan no mo bells, puwertikan. Siyempre, bisita nyo na kan Claire's mga yoy, matik nyo na kan. Sulit na di nyo malilingwan kan si Ram, maan na kan. Like and follow Claire's Resto and Catering Facebook page. Sheesh!